Kilos protesta ikinasa ng mga tsuper mula sa iba't ibang probinsya. Ang detalye sa ulat ni Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ilang mga jeepney drivers at operators sa Laguna na tutol sa jeepney modernization program ng gobyerno ang nakiisa sa malawakang tigil pasada ng grupong Starter Piston. Panawagan din ng grupo na ibalik ang 5 taong renewal ng prangkisa. Isang programa ang inaos sa Hectan, Calamba City upang isigaw ang kanilang mga hinaing. Sa Santa Rosa City, Laguna, sinuspinde ng lokal na pamahalaan ang face-to-face classes at ipinatupad ang asynchronous classes sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan hanggang ngayong araw. Ilang mga tsuper at operators din sa Cavite at Rizal ang nakiisa sa tigil pasada hanggang ngayong araw. Transportasyon sa Cebu hindi naapektuhan sa kabila ng tigil pasada na ikinasa ng grupong Piston simula kahapon December 14. Simula kahapon hanggang ngayong umaga, normal ang takbo ng trapiko sa mga kalsada sa lungsod. Ayon kay Greg Perez, chairman ng Piston Cebu, hindi sapilitan ang tigil pasada sa mga kasamahan nilang tsuper. Nagsagawa naman ng kilos protesta sa harap ng tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB6 ang ilang transport groups mula sa lungsod ng Iloilo at Bacolod. Ito ang tugon ng grupo sa halip na makiisa sa 2 araw na tigil pasada ng Piston. Tutol sa isinusulong na PUV modernization program ng pamahalaan ang grupo at naniniwala na sa pamamagitan ng kilos protesta, mapapakinggan ang kanilang hinaing. Ayon kay Attorney June Altura, legal officer ng LTFRB6, we will just implement the guidelines that are handed down to us. Business as usual ang United Drivers Association sa Cagayan de Oro City dahil hindi sila pabor at ayaw nilang makilahok sa nationwide transport strike. Naiintindihan daw nila ang programang PUV modernization ng pamahalaan. Meron rin umanong ilang operators na interesado sa consolidation of franchise para sa modernong mga PUJ. Una nang inihayag ni Pangulong Bongbong Marcos na walang extension ang December 31, 2023 deadline para sa consolidation ng public utility vehicle operators. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Bisdak, Nico Sereno nagbabalita para sa GMA Integrated News.